Welcome sa zipline.com. In this video ay tutuloy natin yung ating series about inequalities. From the previous video, ang ginawa natin is pinag-aralan natin kung ano ba yung interval notation at nag-aral din tayo kung paano mag-graph. So, in this video, itutuloy natin yung ating discussion on graphing. So, paano natin i-graph yung negative 2 up to infinity. So sabi natin from the previous video, pag ang symbol na katabi ng number ay square bracket, ibig sabihin included yung number. So meaning, negative 2 included yung negative 2, kaya yung ating circle ay mayroong kulay. Solid siya, solid na circle. Pag hindi siya kasama, ibig sabihin dapat bilog lang siya na hindi siya solid. So, negative 2 to infinity, ibig sabihin, from negative 2 up to positive infinity. So, pag in-graph natin yan, kasi ang papunta dito, negative infinity, di ba? Tsaka ang ibig sabihin nito, negative 2 yung nasa kaliwa mo. From left to right palagi ang basa niyan. So, wag niyong kalimutan. So, ito, negative 2 to infinity. So, kukulayan lang natin ito. Ibig sabihin yan yung graph niya. Siguro patungan pa natin ng isa para kitang-kita, Anyway, yan yung kanyang graph. What about yung pangalawa, which is negative infinity up to 1? So, yung 1, kasama ba siya? Hindi. Hindi siya kasama, kasi parenthesis siya. Kasama siya pag square bracket. So, ang 1 ay bilog lang siya na wala siyang, hindi siya solid, wala siya kulay sa loob. So, ganyan lang siya. And then from negative infinity, galing siya dito sa pinakakaliwa, So, it means that it continues indefinitely to negative infinity. So, we can graph it like this. Okay, so yung graph natin na from negative infinity to 1. By the way, sa inequality, ang ano nito, ang symbol nito sa inequality ay x is greater than or equal to negative 2. Ito naman ay x is less than 1. So wala siyang equal kasi hindi siya equal to 1, hindi kasama yung 1. Okay, so ito yung napag-aralan natin yung dalawa, from the previous video. Pero of course, meron ng interval from a number to a number. For example, from negative 3 to 0. Paano to? So, ang kaliwa mo ay negative 3, ang kanan mo ay 0. Palaging left to right yan. So, negative 3. This is number 1. This is number 2. Ito yung number 3 natin. So, from negative 3, hindi kasama yung negative 3 up to 0. Kasama ba yung 0? Yes, because siya ay square bracket. So, 0 kasama, so meron siyang kulay. Meaning, you have to... Ito, kulayan natin yung in between. So, yun yung ibig sabihin nun. Okay? Next, we have from negative 2 up to 1. Pareho silang may kulay, From negative 2, pareho silang solid. Kasi, square bracket. So, from negative 2 up to 1, and then we connect it with, hindi pala yan, ito pala yan. Okay, so we connect it with line. So, yan yung graph nila, Of course, pwede rin na parehong hindi solid, Pag parehong parenthesis yan, mangyayari pareho silang hindi solid. Now, ang symbol nito ay x is greater than negative 3, and less than or equal to 0, So, ang x ay mas malaki sa negative 3, or negative 3 is less than x, negative 3 is less than x, but x is less than or equal to 0. Huwag kayong mag-alala, pag-aaralan natin yan in detail sa susunod kung hindi nyo masyado na-gets. Ito naman ay x is greater than or equal to negative 2. May equal siya kasi kasama, but less than or equal to
1. So, yan yung ano niya, yan yung inequality symbol. No? Okay, so maliban dito, by the way, meron pa isang ginagamit no, sa ibang textbooks. Ang ginagamit nila ay yung symbol mismo na parenthesis at saka yung square bracket, pero nilalagay nila sa graph. No? And let's do that here. So sa ibang books, ang gamit nila pag ito, greater than or equal to negative 2. Ang ginagawa nila is, this is number 1 ulit. Yung square bracket, no, nilalagay. I think binanggit ko na ito sa previous video. So nilalagay nila yan sa negative 2. And then ganun din. Nililinyahan din nila yung solution set. No? So yan. Hanggang dito. Okay? Tapos pag less than 1, hindi siya kasama. So ginagamitan din nila ng parenthesis. No? So from negative infinity to 1, so from negative infinity up to 1. So lalagyan din nila yan ng parang parenthesis dito, no? Which is very similar to the interval notation. So from negative infinity up to 1, so nandito yan, parenthesis na ganyan. Yan ganyan. And lilinyahan nila yan from here to here. Okay? Kompleto na tayo. Meron tayong aso, meron pa tayong pusa. Okay, so next is from negative 3 to 0. From negative 3, so parenthesis yan kasi hindi siya kasama. And then 0, meron tayong dapat eksakto siya doon, no? Sa 0. And then we have lagyan lang natin ng linya dito. Huh? So, and lastly, we have negative 2 to 1. This is number 2, this is number 3. We have negative 2 up to 1. So, pareho silang solid. So, ibig sabihin, pareho silang square bracket. No? So kung lang kayo i-familiarize yan, but we will not use this notation. Ang gagawin natin is ito, yung una. No? So, para malaman nyo lang para pag nakita nyo siya sa ibang book, at least naintindihan nyo siya kung paano siya binabasa. Okay, so that's it. I hope meron kayo natutunan sa video na to. Sa susunod ay siguro magkaroon tayo ng exercise on more exercises on how to graph using the interval notation. Maraming salamat. Gusto ko i-invite sa sipnayan.com, yung ating website at yung ating Facebook page, facebook.com/sipnayanph, at mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, no, sa www.youtube.com/user/sipnayanph. Maraming salamat. See you in the next tutorial.